Sino yung naghihilig? Ano no, puyat lang? Saan ka kasi nagpupunta? Okay, guys, naghihilig siya, guys. Sorry. Hi ka muna, hi. Hi, puyat ako, guys. Sleep. Tulog na. Hilig-hilig ka pa dyan. Dinaig mo pa yung mama mo. Hikab-hikab po. Kung makabuka ka, kala mo naman. Tulog na, tulog. Sleep back. Kasi guys, ang taba-taba niya na. Ayan, kapag natutulog siya, kala ko sino naghihilig dito sa laundry. Ang bungo lang pala namin. Ang bungo namin. Ganyan talaga yan yung bukaka. Bukaka is real. Ito yung gusto niya, yung ginaganyan siya. Bye-bye na, no? Bye! Bye-bye, guys! Bye-bye! Say bye-bye. Katulog. Yala, bye-bye. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye.
Isturbo daw ako.